Papunta na ng Indonesia ang ina at mga anak ni Mary Jane Veloso, ang Pinay na nasa death row doon dahil sa kaso ng illegal na droga. Handa naman ang sinasabing recruiter ni Mary Jane na humarap sa anumang investigasyon. Git niya wala siyang kinalaman sa pagkakahuli kay Veloso at hindi siya miyembro ng anumang sindikato. Ibandila mo, Jasmine Romero. Emosyonal si Maria Cristina Serio o alias Tintin nang makausap ng ABS-CBN. Sabi niya, lumapit si na Mary Jane at ang live-in partner nito sa kanya noong 2010 para magpatulong na makaalis papuntang Malaysia dahil gusto nitong makahanap ng trabaho. Dahil kinakapatid niya si Veloso at may kilala siya sa Malaysia, nagpunta sila doon bilang turista. 5 araw daw dapat ang itatagal nila, pero habang nasa hotel sila ay napansin daw niya ang kakaibang kinikilos ng kinakapatid. Meron po siyang kausap kung minsan sa telepono na hindi ko din po alam, kung minsan po nawawala na lang po siya sa ano eh, sa ano namin, sa kwarto. Tapos nakikita ko po siya sa ano, sa baba po ng lobby. Tapos may restaurant po kasi doon eh. O, tapos may kausap po siya. Ang sabi ko pa po sa kanya, don't trust to any stranger here. Wala pa raw 5 araw, nagulat na lamang si Tintin nang tawagan siya ni Mary Jane at sinabing papunta na siya sa ibang bansa. Bigla siya sa akin tumawag. Na sabi niya, Ate Tin, nandito na ako sa airport. Sabi ko, saan ka pupunta? Pupunta ako ng ibang bansa. Saan? Pero hindi niya sinabi. Bumalik siya ng Pilipinas mag-isa. Makalipas ang 1 araw, nalaman niyang nahuli si Veloso sa Indonesia dahil sa pagdadala ng droga. Maringiti ng ginitintin na may kinalaman siya sa kaso ni Mary Jane at hindi rin daw siya miyembro ng sindikato. Sana po, ma'am, maliwanagan din sila na nakuha mo yung side ko. Kahit ma'am, ipalay detector nila ako, ipano nila ako eh. Kasi lalabas din ang katotohanan. Inosente ako doon. Pinatunayan naman kaibigan ni Tintin ang kanyang naging pahayag. Mabait na bata siya, matulungin. Kailanman ho, hindi ho siya naging adik, hindi siya tulak ng droga. Sabi naman ng DFA, puspusan na ang paghahanda nila para makapag-file sila ng second judicial review para mabago ang kapalaran ni Mary Jane. We are exhausting the remedies available to us, and we will continue to pursue both the legal track, no, which is the appeal for judicial review, as well as the diplomatic track. Inaasahan naman ng legal team ni Mary Jane na makukuha na nila ang ipapadala ng PIDEA na karagdagang ebidensya para matulungan ang OFW. Jasmine Romero, ABS-CBN News.